DZUP ng Demokratikong Komunidad ng Diliman. Katopigit sa inyong pitan. Ang oras ng chat ay alas 6:29. DZUP used to be located at the right side of AS, Arts and Sciences, or Palma Hall if you're facing the steps. It faced the faculty center then before it was raised to the ground. Alam niyo ayos ng radio booth, di ba? Isang booth separated by glass, nandoon yung announcer. Sa labas, nandoon yung mga technicians. DZUP had a wide coverage. Not only was it heard or was it listened to sa UP community, but also in, to my knowledge, because of the feedback that we receive, hindi lang sa Metro Manila, hindi Metro Manila tawag nun, Greater Manila area, kung hindi sa mga kalapit probinsya din. Ang station manager noon ay si Professor Leticia Tizon. I do remember being DZUP booth at one point. Again, I was not part of any kind of takeover. I was just, I suppose, hanging around at the time that, I think it was at the time that they were playing the Dolby tape. I think it stuck in my head that I saw a cassette that was being played. At naalala ko yung boses ni Fred Tirante, isang BA major noon, whom I think we put in charge of the DZUP at yung kanyang parang lead-in na dumadagundong na ang dumaragas ang unos ng pambansang demokratikong revolusyon. Ano? At I think tinutugtog doon yung internasyonal. Pinira yung mga pinto. Oo, winasak yung mga pinto. No, it was also very spontaneous on taking over the radio. I don't know whose brilliant idea was it, but before we knew it, by that time we said, hey, nakuha na natin yung radyo, hawak na natin yung Radyo Diliman. Ako ang host ng first program ng DZUP at that time. Meaning first program is the first program of the day. In other words, ako ang nagbubukas ng DZUP, nasa akin ang mga susi, at ako po ang nag-uumpisa ng nangyayari. Ano ba ang mga pinag-uusapan namin nun? Yung mga borrowings, meaning loans and debts, yung mga sa palagay namin ay minamazo ang ating mga gustong sabihin. There was a video of us, that was Concha and me, making molotovs in the AS. Later on, Gary will use that because apparently it was flash on TV. Oh, tignan mo, yung mga babae, walang ginawa kundi gumawa ng molotov, something like that. Gary took that and announced on the radio how to make molotov. So, everybody, kayo dyan sa labas, tulungan nyo kami, gumawa kayo ng molotov. Kagaya ng ginagawa namin mga kababaihan dito. Continuing kasi yung issues ng dictatorship. Lahat ng and of course not just the dictatorship, napakalaki nun dahil ang pakiramdam namin nun ay ginagamit tayo ng mga, remember we had the US bases na ginagamit tayo ng mga Amerikano. So naging issue ngayon yung imperialismo. Kasi yung mga pagkain namin nasisira pag walang tinfoil, but actually we use the tinfoil to make the pillbox. So he would make that story without really saying. Tapos he would say, kailangan namin ng gasolina kasi umiikot kami dito, wala ng gasolina yung jeepney, but actually we use the gasoline to make the molotov.
So whatever we need, all the demands we have and all the support we needed went through the radio station. So communication was a key factor, and if we needed anything or anybody is wounded or anybody is sick, it goes through the radio. So people around the country was tuned to the radio. It was a hit. It was tuned. And of course, we would also have music in the radio. Well, in our words, alam niyo, mga skipaps, alam lang namin is that hindi kami magpro-programa kagaya ng kay Paeng Yabot. Alam niyo ba yon? Yung mga programa ni Paeng Yabot. That was in commercial radio stations. Ganito si Yabot. Alam niyo mga kaibigan, yang mga, tas magmumura siya, ng mga bang, bang, talagang magja-jar. Naririnig mo yung jarring sa mikropono. Narinig mo naman yung mga nahuhulog. Tapos naririnig mo na gumaganyan siya. Yang mga total, we didn't want to be like that. We wanted to be a little more elevated naman intellectually. At some point, they were able to sequester the video station, and they started broadcasting even tapes of Marcos and his American lover. Alam niyo, no? I could remember very clearly was the voice of Marcos singing Pamulinawin in a drunken tone. So like, Pamulinawin. Something like that. Parang in a very sensual way. Parang singing it to someone. Pamulinawin. Okay? And the whole song. But everything else surrounding that Dovey Beams tape, hindi namin makita. I mean, we just use our imagination. There was a voice of Marcos singing that song, obviously to someone na hindi naman namin nakikita. Diba? It could be this girl or that girl or whoever, but malakas ang rumor noon about Dovey Beams. So we just assumed it was Dovey Beams. Yung Dovey Beams na yan, it was really funny. So that was a hit nationally. Oo, kasi, any scandal is always a hit, di ba? We love scandals. But, I find it, well, from my feminist point of view, I don't know why Dovey Beams have to be. Inaway ko yata si Gary doon. Gary, why do you have Dovey Beams got to do with our struggle in the Diliman Commune? And that's where I think napikon na siya ng gusto, pina-raid na niya ang UPD-Man. I think that's the one that provoked the paglusob ng Quezon City Police. Pinasok na nung mga bataan ng Metrocom, pumasok na doon sa Sampaguita. Sumabog yung drums ng fuel doon, tinira ng tracer bullets, tinirgas at pinasok yung Sampaguita. Yung Kamya, hindi ko alam eh. Yung Sampaguita, alam ko. Kasi andun ako eh, tumakbo kami doon eh. Tapos may mga arestado mga estudyante. Pero hindi nakapasok. Tapos may pasok din yung pinabagsak yung tower ng DZUP. Doon nakita ko na isang estudyante sabog yung kamay. Yung sinasabi ko ang hawak-hawak yung pillbox na kasinlaki ng tasa na sumabog. Talagang hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya later. Pero yun, tinira din kasi importante kasi yung gusto nilang putulin yung broadcast dahilan sa ito yung media, ito yung nagsasabi kung ano nangyayari. Kaya gusto nilang media blackout. Kaya by hook or by crook, tinira talaga nung Ablan Boys. Yung, alam mo naman yung dating warlord sa Ilocos. So basically, ganun na nangyari doon. Isang pangyayari na hindi ko malimutan. Nung narinig ko yung isang kasamahan namin, "Uy Rose,
na ang nanay mo nasa DZUP. Di ba nasa Palmohol ang DZUP? Alam niyo yung lugar ng DZUP? Ando na nanay mo, nananawagan, pumunta ka daw doon. So pumunta ako doon, di ba? Pumunta ako doon, tapos usap kami nanay. Pinapauwi ako ng nanay ko. Sabi ko, nung busy ko siya, sabi ko, hindi naman magulo dito, ang tahimik lang mo kasi tumutulong kami sa mga mga estudyante, ganyan-ganyan. Naniwala naman ng nanay ko. Kung hindi siya naniwala sa akin, pinauwi niya ako, hindi ko masasaksihan ng isang napaka-importante. Ewan ko kung nababanggit ito ng mga ibang nagre-recall na nangyari na. Well, bawat barricade may, at that time, tawag namin doon transistor. So we play music to heighten whatever discussion, or we play songs that have meanings, no? Yung kay Joan Baez na mga kanta, yung mga kay Bob Dylan. Kung titignan mo yung kanilang mga kanta, maraming mga laman. Of course, the Beatles at that time were very famous. Pipiliin namin, there are many Beatles songs that contain a lot of messages. So, we put across certain messages, not very obviously. Yun ang isa nating pagkakataon. We had the opportunity to do that because we are DZUP. And because sa DZUP, pinag-aaralan natin kung paano natin magagamit yung ating stasyon na may katuturan talaga. The radio station was our voice. Yeah? This was the voice of the Diliman Commune. So it was very important for us to have that voice as the key information hub of the Diliman. Kasi UP became a bedrock of dissent, where to our mind, the rest of the country was afraid to show or to articulate yung kanilang damdamin. Sa UP, ang palagay namin is tayo ang magiging boses ng kabataan sa buong Pilipinas. So, gawin natin yon. Dahil tayo noon ay isang media outfit na hindi tako, na ibahagi natin yung mga nasa laman ng ating isipan na ibang mga media outfits could not articulate dahil remember, they have franchises. Maapektuhan ng franchise. Ang UP din naman, no? Yung UP, DZUP is parang it's a clinic. Ang DZUP ay isa ring naging means, no? Na ipamahagi kasi wala tayong takot. Hindi natin iniisip na baka isara tayo. Well, at that time, hindi namin iniisip na isasara tayo dahil hindi tayo malaking media outfit. So, para sa akin, yung walang takot na yon ang naging dahilan kung bakit tayo nakabahagi ng mga pananaw na hindi nababahagi ng mga ibang mga stasyon. Wala akong nakita na hindi, kakaunti lang ang mga nakita ko na hindi mulat. Yun kasi ang naririnig mo, nakikita mo, na napapanood mo, nababasa mo araw-araw. The media helped in forming the dissent at that time. Dahil ang sources ng mga information natin was just media, newspapers, radio, and television. No internet, no social media, yun lang. Napakahalaga ng role ng media. Kasi dahil doon, naisiwalat ang katotohanan, naisiwalat ang mga hinaing ng mamamayan. At marami ang nagsimpatya kung hindi man lumahok sa kilusan para sa pagbabago. Napakahalaga ng role ng media to the extent na kung mahalata mo ngayon, sinisensor na ng media ang mga pangyayari dahil alam nila kung ano ang epekto sa mga tao. Well, siyempre, hanggang sa panahon ngayon, at lalo na sa panahon ngayon, napaka-importanteng manatili ang kalayaan na yan at ipaglaban kung ito man ay ma-threaten. Hindi natin nakinig, ang barikada po ay patuloy dito sa ating komunidad. Hindi natin tatanggalin sapagkat hanggat hindi natatapos ang energa ng mga super,
natin tinutunguhan hanggang hindi natatapos at pag-aklas ng masang Pilipino. Ang barikada ay simbolo ng ating pakikibaka. Ito ay simbolo ng ating pagtutol sa pagpasok ng mga puwersa ng Estado. Pagpasok ng mga patisang tropa ng Estado. Bangon sa pagkakahusapos, bangon kalipin ang gutom. Katarunay bultang sa sabog, sa huling paghuhukom. Gapos ng kahapoy lagutin, tayong api ay magpalikwas. Tayo ngayon'y inaalipin, subalit atin ang bukas. Ito'y huling paglalaban, magkaisa ng masaklaw ng internasyonal ang sangkatauhan. Ito'y huling paglalaban, magkaisa ng masaklaw ng internasyonal ang sangkatauhan. Wala tayong maaasahang bathala o manunubos, kaya't ang ating kaligtas ay nasa ating pagkilos. Manggagawa bawiin ang yaman, kaisip ay palayain. Ang maso ay ating hawakan, kinabukas ay mandayin. Ito'y huli